ilog niya mong gulpi. Nengasdan ko siyempre, ninun namang alip. Manan mong awak yang kusilak kem puti. Pagyayang kilabot, handiyang mong punso. Matilos siya tuktok, malukong yung kuko. Keng babo ng bulto, Andres Bonifacio. Karinyamik trono, kambedereng libro. At tatandanan ko, ulan na ng Marso. Yang isa sa Julio, ng musikaso. Dapat 21, yapaing Pebrero. Ping Valentine pa mo, kanitang Sabado. Yang ako kang luko, iti e milagro. At e superstisyo, pamaintagon mo. Agad kay maisip, ni Edgar Allan Poe. Aliba na naman, itang susulato. Agpangkeng kwento na, pegibat na kaya. Itang ngawang kay ka, milalo wasto na. Dayon keng lepitan, kasing tabing ako. O ba't kaya na kamo, kaya nakasula po. May mapakirot ko, pegibat na mo. Wakwak na nagkako, may ngasda na ako mo. Sabi rareng matuwa, kanek kang manunong. Ingek katutuldo, kareng e mo palo. Inulo kong awas, biglang may lispas ko. Keng panatakot ko, keng maputing multo. Dinimla kong kilok, ginalgal kong indod. At alam patugot, ingkakong kilabot. Keng harap ng Kristo, tinggan keng rosaryo. Exorcist kong ako, tagiking demonyo. Dapat nalamo rin, Diyos ko sa umanyo ko. Liglad kay mulas ko, at bigpulupot ko. Indad malam oras, igwakwat king awak. Ang ganan niyang miras, king sala ng abak. Dapat sa tali ko, may pamulala ko. Ingkatakutan ko, biglang alanayo. Nangking kamong baryo, at ala kang dyaryo. Ala kang balita, nung andeng manggulo. Apat ng Domingo, ayek kong magradyo. Kebit ko rin bayo, batiryang selito. Mintago keng una, at mag-investiga. Baro kumosana, ligtas ng talaga. Yang bintala nga ako, bigla niya mong madyo. Ketang sangananing, magwang patang lodyo. Ginarok ko saro, at may nilabot ko. Nano kayaro ko, bagyan ang anunsyo. Inon kay radyo, inodong masikang. Yung balita tungkol, kay ngamanong siswan. Mapagamit dane, kareng ng eskwela. Mabilog kang balen, probinsyang Pampanga. Mag-umpis ang grade 1 hanggang grade 6 kanu. Medium of instruction, dereng hanggang grado. At pangking balita, puwera pa kaniti. Keng high school at inyang subject na sarili. Nung anyaring tao, magnila palakpak. Kagalistang ara, platform dami bagsak. Luwidyaing salita, kareng kapampangan, managpili ay di, angga kapilanman. Kay tular at saya, pekagula idang, ene matekan yan, amanutang siswan. Ngiyanik keng kay ngera, igising kong bigla, kasayang nang naman, manin at upala. Kapot itangayok, wala mo pa at yu, keng isip kuyapin, ipadre panlilyo.